Ano? Ibigpit? Sa pangalawa. Ano dah? Dapat kita. Baik, tas. Yan mga Kuragon, pinurma natin itong ating ginawang bahay. Pinurma natin dito sa likod plat. Ito yung natin forma. May nosing siya sa loob ng 2 inches. Ito yung tsura niya. Ito na. Yun yung mga Kuragon magpurma sa pamamadali, pamamaraan lang para makatipid kayo ng gusto. Ustong marakon. Yan. Ginamit natin dito plywood sa labas. Tinali natin. Tapos dito yung ginawa natin ano lang, 2x2 lang, tapos naglagay tayo ng kahoy. Pinang-ipit lang natin. Ayan, napakatipid dito. Ayan. Napakatipid pero matibay. Ayan. Yung gawin nyo pag pag kayo gumawa ng bahay nyo para tipid. Yan. Ikadagat pa ni Kiroy.
Nagulot pa siya. Umay nga niyan. Oh, si Pogi. Ako pati yung pwede ng panlo ko. Ng pupog. Tigkamot. Matalo balugan. Maubos ko na lang kamot. Yan mga karago, natapos natin yung buhusan, yung isang poste. So, yung gagawa tayo ng isang poste naman, kaso maiksi lang. Mga ano lang siguro yun, kasi yung sobra lang itong ano, itong 2x2 dahil wala tayo ng pambili, wala ng budget. Kaya ito yung ginawa natin, no. Ito na yung nagawa natin na 2x2 na isa. Ito, forma. Yan. Yung nagawa natin. Nasa forfeit din siya. Para dito sa ano, para ma-forman lang natin to. Patapos, iangat-angat na lang natin yan. Para yung isa na yon, ilipat natin dito. Pag natuyo na yon, pag natuyo na, yung isa ilipat natin yan dito, pataas natin yan. O ito, isa na yan, para dyan na lang yan, pangat na pangat. Yan. Ito. Yan. Naka ano tayo? Boss na. Pansin niyo mga karago na walang ano yan, walang buka. Hindi siya bumuka. Ayan, magandang pagkabuhos nito. Maayos. Yan. Ganyan lang gawin nyo para makatipid kayo ng husto sa inyong budget sa house na inyong pinapangarap na maliliit lang. Okay. So ayan na nga mga karago, tapos na natin yung ating binuhusan, pinurmahan. Yan, tapos na natin ito kasi nagkulang tayo sa 2x2. Pag ito na ito bukas pa lang, iangat na rin ito, dito natin ilagay. Bali nakapis na rin siya, kaya yung isa na yun, na ano na yun, lumipat na natin yun dito. Bukas naman yun.
bukas naman para next video naman natin yun. Ayun, sana may natutunan naman kayo sa akin binahagi ngayon na video. Maraming salamat sa mga nag-subscribe sa akin at shoutout pala kay Imak Kayaban. Sana'y tangkiligin mo lagi ang aking pinapakitang tutorial dahil para rin to sa mga gustong makatipid paggawa ng bahay. Maraming salamat. Thank you.